Philippines! Good morning guys! So ngayong araw is naglinis tayo yung mga vacuum. Yung vacuum andon. Look, hindi pa ako tapos actually naglinis. Kaso naalala ko parang nagkuto yung tiyan ko. Parang nagutom yung tiyan ko. Sabi ko wala pala akong rice. So ngayon luto tayo ng rice. And binalik ko lang itong sweater kasi hindi pa ako naliligo. Maligo tayo mamaya. And bago niyan, magluto tayo ng rice at saka linis ng bahay. And then para may lunch tayo. Gusto kong magpunta sa Filipino store. Hold on guys. Kasi gusto kong bumili ng potato, bell pepper at sal. Gusto kong at saka naglalaba din ako ng mga cover sa couch yung gamit ni Tami. Kasi gusto ko lang labhan habang wala siya dito. So, yun yung ginawa ko ngayong umaga. And, so yun. Gusto kong pumunta sa Filipino store kasi wala tayong gusto kong magluto ng isda. And, wala akong isda. So, kaya Asian store. And also, wala na akong Maggi-Sabor na yung hindi spicy. Meron ako dito spicy. Meron akong naisip ba? Nakapag-edit ako ng video dalawa ngayong umaga. Nagbinuang na sadning rice cooker na ako, guys. Nagara-gara na sadning rice cooker na ako. Hindi na po sus, ginoo ko. Nag-inibot-ibot ako. Ina-unplug ko na naman ito. Nagara-gara. Unplug. And then, kinuha ko yung rice sa loob. And then, binalik ko. And then, twice kong ginawa. Kasi yung light doon na hindi talaga nag-move. And then, kanina pa to ba? Hindi pa nag-init. Sabi ko, anyari? Nagara-gara. Nagluko-luko na naman. Guys, ang gandang tignan yung mga kahoy sa labas. Tignan nyo nga yan. Prutas yan, guys. Hello, guys. Good evening. Good evening, guys. Gabi na, guys. Ngayon pa ako nag-start ng vlog. Kasi, ang araw ko is naghiga ako, natulog ako guys the whole afternoon. Not the whole afternoon. Natulog ako ng mga ilang oras kasi sabi ko, ay, wala namang gana kasi ang araw kasi sobrang mahangin, ulan. 8:16 na ng gabi. Yun. And then, galing ako sa labas, lumabas ako, chinecheck ko yung yung tarp na kina-cover ko, ginagamit ko pang cover sa sa mulch natin kasi ang hangin nga, diba? Sobrang hangin. So, sabi ko, i-check natin, baka lumipad. Andun naman siya, hindi naman lumipad. Tomorrow for sure. So, good morning guys. So, hindi po tayo nakapag-vlog kahapon. And, hindi si Tami nakauwi kagabi. Pero, hindi po ako mag-continue sa labas mag-garden. Anyway, good morning everything. Itong dalawang aso, pinakain ko na silang lahat. So, hindi po tayo magpunta sa labas kasi kahapon ngayon is ulan and mahangin. And si Mister, nag-usap kami kagabi. Sabi niya, titignan daw niya kung makauwi siya. Nagcha-charge ako ng mga cellphone, camera, battery, GoPro. And, yun. So, obviously, wala siya dito. So, hindi siya nakauwi kagabi. Kasi, napagod yun. And then, yun. Malayo din. Ano bang gawin ko dito? Ilagay ko to sa baba. Itong mga makeup ko, guys. Kasi, hindi ko na siya nagagamit. Actually, okay lang siya dito. Pabayaan lang natin siya dito. Mahangin. Pero mamaya, nasa 50 yung hangin. So, kasi paminsan kapag sobrang hangin, maririnig mo talaga tong bahay mag-crack. Bago ko pinalabas, tignan nyo yan, oh. Gusto nang pumasok agad. Gusto mo nang pumasok agad? Takot sa hangin? Saan ka nagmana, Day? Saan ka nagmana? Takot ka sa hangin. Hindi man kita niluwal. Ba't nagmana ka sa akin, Day? Yung hangin, nakakaloka na yun. Alo. Maririnig ko talaga yung guys, yung pag sobrang hangin, ang maririnig ko is yung bahay namin.
Ang hirap talaga ng mga bahay ngayon now. Parang ano lang, puro plywood. Takot akong ilipad. Mas mabuti pa yung concrete. Mas maraming mga ganun sa Florida, yung mga concrete na ano, mga bricks, ganun. Mas maganda yung ganun. So, puro kahoy. Puro kahoy tayo nito. Sidlit man sa kulong. Sarap ng mangga. Hinugasan ko po ito. Nabili ko to sa Costco. Palagi na lang ako nanonood ng mga video ni Raul something. Yung bata na matalino noong 1956. At saka si Johnny something. Mga 1950s na mga video. Black and white. Mas gusto ko pang marinig yung mga English na mga matigas na Filipino talaga accent. Pero ngayon, pagtawanan ka nga. Pero ngayon guys, ang naano ko, pagtawanan ka kapag mag-Filipino accent ka, tawanan ka talaga. Mahilig kasi yung mga Pinoy tumawa. Mahilig tayo kumpara. Problemang Pinoy. Mahilig tayo magkumpara sa ibang tao. Like, oh, mas maganda siya sa'yo. Meron kasi akong nakitang comment na pinagkumpara yung mga dalawang tao sa video, yung mga 1950s na video. Pinagkumpara, oh, mas magaling si Johnny dyan. First of all, you have a desire to run everything from the Asian point of view. And second, you bring with you an aura of superiority which greatly infuriates most Asians. Pero yung bata na 15 years old na si Raul, when a person loses track of the dignity of the human soul and begins to judge others not on the basis of their being persons, but on the basis of race, creed, economic status, that is prejudice. Maano siya, sobrang matalino guys. Ang ito namang nagko-comment, natawa ako, ito namang nagko-comment, pinagkukumpara yung dalawa na kung sino matalino, puro naman sila matalino. Pero itong nagko-comment, baka magaling lang ito sa TikTok. Tayo talaga mga Pinoy, mahilig tayo magkumpara. Kaya mga sakit natin ganon. Eh, maganda siya, matalino siya sa'yo, mayaman siya kaysa sa'yo, o maganda yung bahay nila kaysa sa'yo, ganon. Eh, natural naman yung ganon, di ba? Tao lang tayo, pero sakit na natin yan, guys, sakit. Hindi na natin yan mababago, I think. Yun, mahilig tayo magkumpara, kumpara natin yung puro naman sila mga talino. Yung mga henerasyon nga natin, walang magkaganon na mag-debate na ganon. I think meron din, pero mostly yung mga kabataan nung unang panahon, elementary graduate ka lang, ang gagaling-galing na mag-English. Tayo, ako, wala. Pero yun talaga yung kaibahan nung unang panahon. Pwede nang mag-high school graduate ka lang, pwede ka nang magturo. Diba? So, sobrang, yung lolo ko, naalala ko noon, mag-English yun nga. Nga kami kasi walang nasabtan. Yun yung kaibahan talaga ng ang panahon noon at ngayon. So, ngayon, puro na lang tayo social media, diba? Noon, research talaga sila, research. Ano, makikita mo talagang, hindi katulad ngayon na puro lang tayo sa cellphone, hindi na nga tayo makipag-usap ng ibang tao. So yun yung kaibahan. Pero magaling tayo sa magaling tayo magsalita na para ka tayong sino. I'm watching old videos, guys. Tawang-tawa ako, guys. Whisper challenge with Tommy. Ang hirap, guys. Preparation? Almost there. Good. Keep to that. Punctuation? Apostrophe. Apostrophe? Yeah.
Yeah. Pass me this. Oh, it's like that. Nakatawa ako guys, grabe. He says he Okay guys, anyway guys, si Tommy is papunta dito na tumawag yung ano, diba, sobrang windy, 40 to 50 wind gust. So, tinawagan siya ng yung katrabaho niya na kinancel yung ano dahil sa wind kasi outdoor yung ano nila ngayon. So, sa sobra daw hangin, kinancel nila. So, ngayon, pauwi si Mister. Sabi ko, magdahan-dahan kang mag-drive kasi sobrang, ano, sobrang windy talaga, grabe. And hindi sana ako magluluto kasi ako lang naman dito isa. So, ngayon, lutuin ko to siya. Paborito niyang pot roast. So, yun. Ibibake. Hindi ko na siya lutuin. Ilagay ko lang siya sa oven. And, ang lulutuin ko lang naman yung gulay niya. So, ngayon, ito po siya, diba? Kung pupunta kayong Costco, ano siya? Beef pot roast. So, yun. Masarap talaga siya, guys, as in. So, ang gagawin nyo is, ilagay nyo lang siya sa oven for 1 hour. Yeah, mga 60 minutes. So, ang gagawin po is, i-transfer lang siya dito sa ito. So, ngayon, pagkatapos nitong matransfer, lagyan lang natin siya ng, ano, foil para hindi siya mag-dry. I-check nyo lang. Masarap ito, guys, as in, no kidding, guys. Luto na po siya. Masarap talaga, as in, no kidding. Pabalik-balik na lang tayo nito, basta no kidding talaga. Hindi nga ako nagkikid, eh. Somebody's coming home. Hubby's home. Pero naihi si Mister. Kakain kami ng maaga, guys, kasi hindi ako nag-lunch. Go get him. Where is Dada? Go get him. So happy, oy. Where is he? Find him. Dada. Yun sila, guys, pag masaya, guys. Sobrang ingay na parang tinutuli. Parang gituli. Hoy! Roxy, Dada's here. Go get him. Dad. Go. Your son is crying, love. Do you have something? Hello, Han. Roxy's jealous, Han. That's because she's too big to go on my phone. She tries. There you go, the kisses there. Thanks. Oh, what's your back, honey? I love you. Okay. We're gonna eat early, love, okay? Yeah. Because I don't eat lunch. I ate mango. Guys, this is a good thing about this, guys. Ito yung pinakamaganda, look. Ikakat mo lang siya, look. Para siyang butter, guys, oh. Look, para siyang butter talaga. Inaano ko lang siya, guys. Inagana-ganon ko siya. Look, sobrang ano niya, oh. Yun, ito yung pinakagusto ni Tommy talaga. Yun, yung pot roast, ganun. And then, juice. Yun. And then, ito yung niluto ko rin. Look. So, yun yung gulay natin. Yummers. What happened? As usual, ito yung drama namin kapag kumakain. Hindi makaano kasi may tinatawagan. So, mag-continue na lang ako sa thumbnail ko. May nagka-cut ng grass eh. Yung grass namin dito, grabe na, ang taas na. Hi guys, i-check natin yung ano guys, tarp ng mulch natin.
Let's see. Roxy! Hi, baby. I'm going out. Yeah. I'm going out this way. I'm gonna go out this way, okay? Look, oh, it's very windy, guys. I-check natin yung tarp. Hangin. Okay pa naman yung tarp pala doon. Okay pa, so hindi lumipad. Oh, nagbulak na siya, oh. Ang ganda. Namamatay siya sa ginaw, oh. Hindi kinayanan. You carry your other phone all the time? Hi guys. Good night. Good night. Hi guys. I love you. Love you too. Anyway, so yeah, we have to shut the light. You give them treats, everybody. They got pictures. So, kita-kits tayo bukas, guys. Alis na naman ito bukas kasi may trabaho daw siya bukas. What did you fold it beforehand? What? From the laundry. You become hard-hit when Dada's here, huh? Where are you? Get out of there. I have a lot of folding things here, honey. Anyway, guys, I will see you guys tomorrow. Thank you so much, guys, for watching. Bye. Good night.